Hoy ang kabataan, paparayan. Dito sa Mundaray, damo bisita. Mainang kapiwa ay nile. Gani ginlihok ko si tatay, nga mainit ka tubig. Tanan! Hapon na dahuman, gihapon bisita. Mainang kapiwa ay inili. Gani ginlihong ko si tatay, nga mainit pa rin. Tanan! Inito tayo pagin, inito tayo pagin, inito tayo pagin, inito tayo tubig, inito tayo pagin. Gapiranda mo magyapon ang bisita. Mainang kapiwa inilin. Gani ginlihog ko si tatay, nga mag-init liwat. Init liwat! Inito tayo liwat. Inito tayo liwat. Tanan! Inito tayo liwat. Inito tayo liwat. Inito tayo liwat. Inito tayo liwat. Lay, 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 lay. Lay, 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 lay. Isa pa! Kaagahon na damo magyapon bisita. Mainam kapiwa ay inilin. Gani ginlihok ko si tatay, nga maghala init. Tanan! Hala init ko tayo, hala init ko tayo, hala init, hala init ko tayo, hala init ko tayo, hala init ko tayo, hala init ko tayo. Mainit ka pa tayo. Ikaw? Ari ko dyan. Saktor dia. Isa pa. Dinastos lang dia. Brana dia. Bago ka lang kadumdum. Kasakit ang kasakit ang buwak ko. Kasakit ang buwak ko. Ano bakit? Turaksoy ang nagadugo.